Okay, so para po sa aking gravel bike setup, nagtataka yung iba. Ano po yung ginamit ko since this is a non-disc frame, kinonvert ko siya to disc. So naggamit lang ako ng adapter. So ito po yung adapter. So my brake caliper is an X-Tech Zoom which I bought sa Lazada po. So maganda naman yung performance niya. Very okay siya sa mga downhill. So since mahilig ako mag-climb tapos pababa nun, medyo okay naman yung performance niya. One time lang is nag-overheat siya since malayo yung binaba ko na bundok. Kaya so yung discussion po natin is for this yung ginamit kong AZ converter. So pakita ko sa inyo. So unlocking XTR wheel set. So this is a QR quick release. So yan. Ito po yung buong mm, um, disc converter ko po. So ito siya po yung nag-hold ng caliper. So i-unmount ko lang. Nabili ko pala to sa dun sa Manila sa mga bike shop nung matagal na to. Kaya di ko matandaan. Nakuha ko to sa presyong 1,500. So medyo mabigat siya, tsaka solid siya kasi steel tsaka aluminum combo. So kung nakikita nyo po, kinakalawang na yung niya, bolts. So merong nag-recommend na paano daw i-mount yung disc. So tatanggalin ko lang tong caliper ko kasi kailangan ko na rin i-maintenance to kasi every 500 kilometers nag-check ako ng disc brake. So ito po yung zoom. So undo ko lang yung mga cables niya, nag-hold. So kinakalawang na yung mga mga bolts. Kaya meron akong upgrade nito. Aside sa titanium frame, gumagamit rin ako ng titanium bolts. So itong dalawang to is naka-titanium bolts. Before, ito rin naka-titanium to. Kaso nung binild ko tong bike na to, tinanggal ko siya dati. Siya. So ando ko lang yung dalawang bolt scope na nag-hold talaga sa caliper. So, by the way, this is a X-Tech Zoom caliper po. Yan. I don't have any bike stand at of the moment, kaya bear with me. So, yan. So, yan po yung so ito po yung buong caliper. Converter. So, ito po yung brake caliper ko. So, makapal pa yung disc pads ko. Kaso, kailangan na ng linis. So, kung makikita nyo po, medyo madumi. So, madumi siya. So, need to clean it up. Tsaka, degrease ko na rin para at least malinis. Kasi, dumudulas na siya minsan. Kaya, ito. So, tabi ko muna yung So, ito yung pinaka main focus natin. So, nung naka-hold dito is ito yung pivot niya. So, ito yung nagsiswing para mag-adjust ng So, kuha lang ako ng ibang So, tanggalin to. Undo ko lang to. Ito lang yung nag-hold niya. Oops. Okay. Okay. Yan. So, once na ma-undo po yun, matatanggal na yan. Kasi matatanggal na yung wheel. So, tanggal yan. Part sa maintenance is medyo kinakalawang na rin yung mga bolts, kaya need ko na rin na i-replace.
much better if you use titanium bolts. I would recommend po. Meron akong mga binebenta dyan na titanium bolts. Yan. So, kailangan ko pala tanggalin yung wheel set para matanggal yung buong ano. Yan. So, balik ko lang ulit yung wheel set. Para hindi ma-damage yung bike. Yan. Okay. So guys, if you're maintenance your own bike, I would recommend you invest on your tools. So not just, wag kayo bibili ng basta-basta yung mga mumurahing tools kasi depende yan sa quality na ginagamit. Yan. Balik ko lang. So kung walang disc, ganito yung setup niya. So bare lang talaga siya. Okay? So for discussion purposes po, siya. Maganda naman yung performance ng ko ng Okay. So focus po tayo dito. So this is the AZZ disc converter. So imamount ko lang siya. Ganito po yung niya. So dito pwede mong palitan yung depende sa size ng rotor mo. So meron kang adapter dito na pwede mong palitan. Kung gusto mo 180, currently using a Icetech Technology XT rotors, 160mm po yan. Kaya default lang ginamit ko na adapter. So ito naka-titanium bolts na puto kaya hindi siya kinakalawang. So best talaga gumamit kayo ng bolts. So ganito yung niya. Ito yung sinasabi ko pivot. Tapos ito magre-rest to sa frame nyo po. Dito. Sa anong tawag dito sa bandang frame na taas sa arm. So ayan. Ganyan po yun. Dapat siya ilagay. Ganyan. Okay? Ayan. Tapos dito ko ilalagay, ipapasok yung quick release ko na bolt. Okay? So yan. Easy converter. So 3 bolts lang yung nag-hold niya. So ganun. Okay? So ito po yung removal process. So for this is i-clean up ko muna yung caliper ko before ko to ibalik. Tapos lilinisin ko rin. Okay? Yan. So this is the AZ. So paano ko kinonvert? Using a V-brake. Gamit ko yung disc brake. So for my next video po, paano ko install to. So in-unmount ko lang since I also need to create a paano to i-dismantle po. Okay? Okay. So sa mga hindi pa nag-subscribe, please also like the channel and para comment lang sa anong mga recommendation video niyo po. Okay? So hanggang sa susunod.